Hello mga duday ko! Welcome back to my channel. For today's vlog, magbe-bake po ako ngayon ng banana cake. Ayan guys, kasi sobrang overripe na yung banana natin. Kaya hindi na siya masarap kainin. So, naisipan kong gawin iba naman. Madaling gawin lang po. Madaling gawin lang po yung banana cake. Keep on watching guys! Please do subscribe my channel down below. Ayun na guys, ipapakita ko sa inyo yung dry ingredients ng ating banana cake. Ito siya. Mixed dry ingredients. But make sure guys, all your dry ingredients are all sifted para po maiwasan yung lumps. Yung pagbubuo po ng ating harina. Lang guys, ay kailangan po muna natin i-crack siya sa isang separated bowl para po ma-check din natin kung may sila ba natin. Huwag po natin siyang basta-basta kakrack dito. Half cup ng oil para maging moist po yung ating banana cake. Nalagyan ko po ng melted butter.
pan. Anuhan po natin ng mantika or ng butter. Igris lang po natin siya para po hindi siya dumikit. Ayan, lagyan ko siya ng mantika. Okay. Ayun na po guys, nilagay na natin sa oven. But before that guys, please prepare your oven. Iset natin siya ng 180 degrees Celsius. Painitin po muna natin siya bago po natin ipasok yung ating binibake. Ayan. So nakaset po siya ng 180 degrees Celsius and maghihintay po tayo ng 45 minutes to 1 hour hanggang sa maluto yung ating banana cake po. Ito na guys, yung ating banana cake. Init pa siya guys. Tips lang po, kapag nag-check po tayo ng ating binibake na cake or banana cake or anything po kung ano po yung binibake nyo, gamitan po natin ng toothpick. Ayan. Kapag malinis po siya, wala po siyang bayad na ano dyan, luto na po siya. Ayan. Guys, please subscribe my channel, like and share. Thank you po for watching. Bye bye!